Yung Muna di tayo magaling. ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa Good day sa inyo guys. So sa video ito, tayo ay magpaparehistro ng Montero Sport. Number 6 kasi ang Montero natin. Pero bago iyan, mag-shoutout muna tayo saglit, ano? So sino-sino ba yung mga viewers natin na nagpa-shoutout request? Shoutout sa iyo, Romel Cuento. Shoutout kay Jomar Lex Umayan, kay Kocheng Tofu, kay Baltasar Campo. Shoutout kay Jomar Brian Mina, kay Red V TV, shoutout kay Car Guy PH at kay Ben Ashley Tumalaytay. So kung gusto nyo ma-shoutout ko kayo sa aking next video, mag-request lang kayo sa ating comment section sa baba. Okay? So ang first na gagawin natin ay kukuha tayo ng TPL insurance sa Cebuana Luwilier, no? So nakuha ko rin yung tip na yan sa inyo kasi mas mura pala sa Cebuana Luwilier, ano? Pagkatapos nun, pupunta tayo sa emission testing center, papa-emission tayo ng Montero, tapos rehistro na sa LTO. Papunta ngayon tayo sa ating emission testing center. Buti na lang hindi natuloy yung MVIS, ano? Kung hindi, problema pa natin yun. So dito tayo magpapa-emission, kaso sarado, pero marami pa dyan. Try natin sa iba. Dito tayo sa tabi ng LTO, ano? By the way guys, nasa LTO La Loma ako, no? Sa may biyak na bato. Yan, dito tayo magpapa-emission test. Okay guys, we are done. Si Mrs. na yung pumasok sa loob. At kung alam ninyo, hindi pwedeng kumuha ng film dun sa loob ng LTO. Bawal yun. Bawal tayo mag-shoot dun. So hindi ko may papakita sa inyo proseso. Madali lang naman yun. So yan si Mrs. Okay, tapos na tayo magparehistro. Okay guys, so hinapon na tayo, no? Nabot na tayo ng hapon. Napakatagal kasi dun sa emission, pero dun sa pagpaparehistro, madali lang sa LTO. So sa taong ito, bumaba lang ng 100 yung registration fee para sa Montero Sport 2014. Siyempre, iba rin yung registration fee kung ano yung sasakyan ninyo, kung anong model yon. Depende kasi sa model year yon. Kung bago-bago pa yun sa inyo, yun, medyo mas mahal yung inyong registration fee. So total ay 2,479 sa LTO. So meron din tayong binayaran na 500 pesos sa emission testing. Buti wala pang hindi natuloy yung MVIS. Kung hindi, libo rin yun. At meron din tayong binayaran sa Cebuana Luwilier na 760 pesos yung ating TPL insurance. So pasalamat ako guys, no? Tinuro nyo yung Cebuana, yung mga nag-comment before sa aking video na merong mas mura na insurance sa Cebuana Luwilier, no? So kung magpaparenew kayo, mas maganda doon kayo sa Cebuana Luwilier kumuha kasi 700 plus lang ang Montero Sport. Okay, kasi kapag kumuha kayo sa mga LTO branches, baka mapamahal kayo, umabot ng libo yung TPL insurance ninyo. Okay, so may kailangan video natin guys. So sana nagustuhan niyo ito, please na-like ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat, sa ulitin.